Center, Manila. Ito ang TV Patrol! Magandang gabi, bayan! Simulan natin ang balitaan sa sunog na sumiklab sa Santa Cruz, Maynila, kung saan mahigit 100 pamilya ang nawala ng tirahan dahil sa sunog. Isinisisi naman ng ilang residente ang sunog sa demolisyon sa katabing paaralan sa kanilang lugar. Doble naman ang hinagpis ng isang pamilya matapos mamatay sa sunog ang 4 nilang alagang aso. Nagpapatrol Robert Mano. Hindi magkandamayaw si Tatay Rolly sa pagsalba sa buhay ng kanyang asong si Mawi. Natrap ang aso sa kasagsagan ng sunog sa kanilang lugar sa Santa Cruz, Maynila, Huwebes ng umaga. Lahat ng paraan ginawa na niya para lang mabuhay ang aso. Binuhusan ng tubig at nagsagawa na rin ng CPR. O cardiopulmonary resuscitation kay Mawi. Sinubukan din niyang dalhin ito sa veterinaryo pero hindi na naisalba. Ang masakit pa, patay din ang 3 pa niyang alagang aso. Ngayon lang umiyak. Ngayon lang umiyak sa aso. Marami na akong naging aso, hindi piniyakan. Eh, sorry. Hindi ako umabot eh. Isa si Mang Rolly sa 100 pamilyang nasunugan. Masikip, dikit-dikit at gawa sa light materials ang mga bahay kaya mabilis kumalat ang apoy. Meron tayong 4 injuries, mga lacerations, mga sugat-sugat. Siyempre nagpanik yung mga yan. Ang itinuturo ng mga residente na pinagmula ng sunog, ang demolisyon sa katabing paaralan. May nagpuputol umano ng bakal gamit ang acetylene at ang baga rito ay tumatalsik sa kanilang bubong. Sobrang taranta namin, wala na po kami na ilabas talaga kahit isa. Kasi po lumaki na po talaga yung apoy. Yan pa yung titignan ng investigador natin. No? So kanina nag-initial na sila, umikot na sila sa area para makita nila ano yung cause of fire. Sabi naman ng kapitan ng barangay, walang permiso ang demolisyon sa lumang paaralan. Sa building permit po, permit ng demolition, wala po akong binibigay sa kanila. Kaya nagulat po ako, bigla silang giba na lang. Maglalagay muna ang barangay ng temporary tent sa kalsada para may pansamantalang matutuluyan ang mga apektadong residente. Robert Mano, ABS-CBN News. Sa Quezon City naman, aabot sa 7 milyong pisong halaga ng mga reharian ang natupok ng masunog ang ilang bahay sa Batasan Hills, kabilang na ang tahanan ni Presidential Communications Office Secretary Chiloy Garafil. Nagpapatrol Job Manahan. Nabalot ng kaba at takot ang ilang residente matapos masunog ang 3 bahay sa New Capitol Estates 1 sa Batasan Hills, Quezon City nitong Miyerkules ng gabi. Meron na. Makikita sa video ang paglamo ng apoy sa 3 palapag ng bahay at pagkalat nito sa magkabilang bahay na katabi. Sa isa pang video, makikita ang pag-apula ng mga bombero sa apoy. Ayon sa Bureau of Fire Protection, isa ang sugatan at 3 pamilya ang apektado ng sunog na sumiklab pasado alas 8 ng gabi. Umabot ito sa unang alarma at idineklarang fire out bandang 10:41 p.m. Dinala agad sa paggamutan ang 63 anyos na lalaking sugatan na may 3rd-degree burn sa kanyang kanang kamay at 2nd-degree burn sa kanang bahagi ng katawan. Partially burned po yung isa duplex. Kinumpirma naman ni Press Secretary Sheloy Garafil na kasama ang bahay niya sa mga apektado ng sunog. Tumanggi nang humarap sa kamera ang opisyal, pero sa isang text message sa ABS-CBN News, sinabi niyang maayos ang kanilang kalagayan pero nagulat sa pangyayari. Kwento naman ng isa sa mga nasunugan, nasira ang 3rd floor na kanyang pinapaupahang bahay hanggang sa unang palapag. Nagsilabasan ang ilang tao sa pinapaupahan niyang bahay. Lahat talaga, sira talaga siya. Yun ang nangyari sa bahay dyan. Safe naman, wala naman na nasaktan. Ang bilis ng pangyayari, dinila ng ganun. Tapos, basta mabilis daw. Ayon sa BFP Quezon City, bahagyang natagalan ang pagresponde ng mga bumbero dahil sa mabigat na daloy ng trapiko. Umabot sa 24 na fire trucks ang rumesponde para maapula ang apoy. Nakaresponde naman agad tayo, kaso sa sobrang traffic, hindi agad na nakarating po. No? Nagtagalan tayo ng mga 7 minutes, andito na po tayo. Matapos naman ang interview sa Bureau of Fire Protection at halos isang oras matapos ideklara ang fire out, sumiklab ang maliit na apoy sa unang palapag ng bahay na pinagmulan ng sunog. Agad naman itong naapula. Aabot sa 7 milyong piso ang napinsalang ari-arian dahil sa sunog habang inaalam pa ng BFP ang sanhi nito. Nagpaalala naman ang BFP Quezon City na agad tumawag sa kanilang hotline 122 o 911 para mabilis silang makaresponde kapag may sunog. Job Manahan, ABS-CBN News. Nasunog din ang isang apartment-type hotel sa White Beach, Puerto Galera, Oriental Mindoro, Miyerkules ng gabi. Kuha po sa video ng isang residente ang paglamo ng apoy sa gusali. Makikita rin ang ilang tao na nililikas ang kanilang mga gamit sa isang establishmento na malapit sa nasusunog na hotel. Ayon po sa BFP, nagsimula ang apoy sa bar ng hotel bandang alas 6:30 ng gabi. Tumagal ng halos 2 oras bago tuluyang naapula ng mga bumbero ang apoy. Nadamay din sa sunog ang katabing resort. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Dineklara ng City Building Office ng San Jose del Monte City, Bulacan na hindi naligtas gamitin ang mga kahoy na bahagi ng St. Peter the Apostle Parish Church. Ito'y matapos na gumuho ang balkonahin nito na kinasawi ng isa nitong Miyerkules. Isang task force na rin ang binuo ng lokal na pamahalaan para suriin ang lahat ng simbahan sa lungsod. Nagpapatrol, Dennis Dato. Sariwa pa rin kay Luz Viminda ang pagguhom ng balkonahe ng St. Peter the Apostle Church sa barangay Tungkumanga sa San Jose del Monte City, Bulacan. Tindera siya sa labas ng simbahan at sumaglit lamang siya para magpapahid ng abo. Nung malapit na sa pintuan, may bumagsak, merong sumabog, kala ko may barilan. Nung pala, nakita ko yung mga tao nagbagsakan mula sa taas pababa. Tapos, ayun na, nagkagulo na. Nagkagulo na sila, meron ng mga may binuhat na. Sarado pa rin ang simbahan isang araw matapos ang pagguho. Iniutos ng lokal na pamahalaan na baklasin agad ang balkonahe ng simbahan na gawa sa kahoy dahil inaanay na ito at hindi na ligtas gamitin pa. Pinapakondem namin lahat ng kahoy. Bakit siya? Because of infestations, tanggalin and palitan. Pwede naman palitan niya ng flooring na made of steel ang mga components. Isang task force na rin ang binuo ng LGU para suriin ang structural integrity ng nasa 47 simbahan sa lungsod, Katoliko man o hindi. Pinapa-inspeksyon na rin ni Bishop Dennis Villadoho ng Archdiocese ng Malolos ang nasa 118 simbahan na kanilang nasasakupan sa Bulacan at Valenzuela City. Kipag-ugnay sa mga Office of the Building Official ng munisipyo or ng syudad kung saan nakalocate ang simbahang ito, ang parokang ito, upang ma-inspect ito, no, ang integrity ng lahat ng mga structures. Lalo-lalo at maraming magpupuntahan sa simbahan ngayon dahil it's Lenten and the season of Lent at Kwaresma. Handa rin ang simbahan na magbigay ng tulong pinansyal sa mga biktima. Isang lola ang namatay habang 7 pa sa 56 na sugatan ang inoobserbahan sa iba-ibang ospital. Gagawa tayo ng sistema dito sa parokya. So all requests for help ay dito po sa parokya idadaan. Naniniwala naman si Mayor Arthur Robes na hindi na kailangan magsampa ng kaso laban sa mga opisyal ng simbahan. Wala naman dapat sisihin eh. Although meron kami mga naririnig na gustong magkaso, pero siyempre nung sinagot namin lahat ng gastos, so medyo siguro nawala yung Problemado naman ang gaya ni Luz Viminda kung saan sila sisimba ngayon dahil wala pang katiyakan kung kailan papayagan muling magbukas ang St. Peter the Apostle Parish. Dennis Dato, ABS-CBN News. Na-recover ng QCPD sa Jose Laurel Bridge sa San Miguel, Maynila ang mga damit na iniwan umano ng suspect sa pagpatay sa isang taxi driver noong Linggo, February 11. Matatanda ang nakunan pa ng CCTV ang pagpalit ng damit ng suspect sa may 8th Street, New Manila matapos ang krimen. Bagamat arestado na ang suspect at nasampahan na rin ng reklamong murder sa piskalya, patuloy pa rin ang pagkalap ng karagdagang ebidensya laban sa kanya. Sa background check ng pulisya, napag-alamang isang gym instructor at bouncer ng ilang bar sa Metro Manila ang suspect. Hinihintay na rin ng kapulisan ang resulta ng forensic examination at fingerprinting sa mga ebidensya tulad ng kutsilyo at taxi na inaasahang lalabas ngayong linggo. Sa ibang balita naman, aabot sa mahigit 800 poste na may sala-salabat na kable ang target ayusin ng Meralco sa kanilang buong franchise area. Sa Quezon City, may ilang residente na umaapela sa Meralco na bilisan ang pagtatanggal ng malaspageting kable na pwedeng pagmulan ng mga aksidente. Nagpapatrol, Alvin El Chico. Sa tapat mismo ng tindahan ni Aling Maribel ang mga nakalaylay na kable ng poste sa San Jose del Monte City sa Bulacan. Dati na umanong sumasabit ang mga truck kaya napipigtas ang mga kable. Minsan hating gabi o minsan po pag hinahatak na ng mga sasakyan yung naputol na wire, tuloy-tuloy po yun. Tapos pag nakabitaw po sa sasakyan, malakas na po ang impact sa bubungan namin. Yun po ang kinatatakot namin, baka mamaya kuryente na pala po yun. Kanina, inayos na ng Meralco ang mga salasalabat na kable bilang bahagi ng kampanyang tinawag na Anti-Urban Blight o pagtatanggal ng mga nakalaylay na kable. Ina-unload po natin yung mga poste ng Meralco kasi yun yung nagkukos ng structural failure at sila yung nagpapabagsak ng poste natin. Pangalawa, summer po ngayon, magkakasama yung mga EMC wiring natin na may kuryente. At delikado po pag nag-init yun. May plano na ang local government unit para hindi maulit ang pagkapal at paglaylay ng mga kable. Meron kaming inaaral na gagawa ang city government ng one-pole policy. Na ang city government ang maglalagay ng poste, sa city government lahat magbabayad itong mga telcos para nang sa ganon, controlled and maintained and managed by the city government. Sa libu-libong poste ng Meralco sa buong franchise area, may ilang daang namumutik-tik ng salasalabat na kable, may git 100 dito na ayos na. Critical ngayon around mga 800 poles na katugon natin yung LGU na ina-address natin pa isa-isa, yung mga pinaka-critical. Pero mas malala naman ang sitwasyon ng mga salasalabat na kable dito sa bahagi ng Bahay Toro sa Quezon City. Tingnan nyo naman, abot kamay na ang mga nakalaylay na kable na pwedeng pagmulan ng aksidente o disgrasya. Pati kable ng tubig nakataas na rin katabi ng electric at internet cables. Kaya ang residenteng si Aling Teresa natatakot dahil delikado umano ang mga nakalundo at dikit-dikit na kable. Sana yung maitaas na po yan lahat ng wire doon sa taas para po makampante naman po yung taga rito. Dati na umanong nai-report sa Meralco ang problema sa sitio militar pero hindi pa rin naaayos. I-coordinate natin yan sa Quezon City LGU at may programa rin sila, may anti-dumping task force din sila. Baka yun nung isunod nila after dun sa FPJ Avenue. Matrabaho lang umano ang koordinasyon lalo na sa mga areas na may isyu ng seguridad at kaligtasan ng mga magtatrabahong crew ng Meralco. Alvin El Chico, ABS-CBN News. Nabulabog naman ang ilang residente nang makitang isang malaking ahas na nakapalupot sa poste ng kuryente sa Mandaue City, Cebu ngayong Huwebes. Isang napakalaking reticulated python ang tumambad sa mga residente ng barangay Umapad na naging sanhi din ng pagkawala ng kuryente sa lugar dahil may nasira umanong bahagi ng poste ang ahas. Agad tumawag ng responder ang barangay para maalis ang python. Ito na ang 3th pagkakataon na may sumulpot na ahas sa nasabing barangay. Nasa pangangalaga na ng City Environment and Natural Resources Office ng Mandaue ang ahas. Nauna nang naglabas ng abiso ang Senro na mating season ngayon ng mga ahas. Binalaan din nila ang publiko na huwag mga ahas na kunin ang mga ito at sa halip ay hingin ang kanilang tulong para sa extraction. Gretchen, ano ang bagong aabangan sa Batang Quiapo? Ate V, tagumpay ang ika-unang taon ng Batang Quiapo na patuloy na namamayagpag sa primetime At sa ikalawang taon ng serye, tiniyak ni Coco Martin na mas intense ang mga kwento at eksenang mapapanood. Nagpapatrol, MJ Felipe. Sariwa pa sa isip ni Coco Martin ang engranding panimula ng FPJ's Batang Quiapo noong isang taon. Achievement ng maituturing ito ni Coco dahil alam niyang hindi na niya mapapantayan ang tagumpay ng kanyang naunang serye na FPJ's Ang Probinsyano. Hindi ko na ina-achieve kung ilang taon. Basta hanggat gusto ng mga manonood, hanggat kailangan kami ng aming kumpanya, nandito kami. Mainit na niyakap ng mga manonood ang buhay ni Tanggol at ang sangasangang kwento ng mga karakter na nakapaligid sa kanya. Honestly, as a creator, niready ko yung show sa malawakang kwento, sa mahabaang panahon, para if ever lang na kung saan hahantungin, naka-ready. Anong nangyari? Ba't namatay si Mocha? Nasa na tong eksenan to? Sabi ko nga... Oo, nilang hinahanap. Oo eh. At sabi ko, karapatan nila yun. Siyempre, kumbaga namumuhunan sila ng oras, di ba? Naaapektuhan sila sa mga eksena, kumakapit na sila sa mga karakter. Kaso, ang hindi nila naiintindihan minsan, may mga bagay na mga hindi inaasahan. Sabi ko nga, sandali lang. Sabi ko, ipapalabas pa rin namin yan, yung mga nakita nilang mga eksena. Magugulat sila kung paano namin ipapalabas. Pagdating sa kompetisyon sa telebisyon, ginagamit niya itong tuntungan para i-level up ang aksyon at ang kwento. Dumating na ako sa point na kahit na meron tayong kasabay ng mga show na umeere, hindi ko na tinitignan. Hindi na ako naapektuhan sa rating, sa ganyan. Pero sabi ko, sila yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon para ipagpatuloy ko na pagbutihin lalo namin yung show, yung Batang Quiapo. Kasi sabi ko nga, hindi na sa ratings, pero pag nakikita ko, ang ganda ng ano nila. Mas gandahan natin. Speaking of level up, kung nabusog na ang mga manonood sa mga makapigil hiningang action scene sa unang taon, kasado na ang mas intense na bakbakan sa year 2. Kusan mahirap, dun kami. Kami, the more na mahirap yung location namin, mahirap yung challenge na pupuntahan namin, na-excite kami dun. Isang mainit-init na trailer ng year 2 ng FPJ's Batang Quiapo ang ipapalabas sa episode bukas ng gabi. Mga bagong karakter na magpapaikot ng kwento, mga bagong pagharap at ang nag-aabang na buhay ni Tanggol sa labas ng kulungan. MJ Felipe, ABS-CBN News. Pinag-aaralan na po ng MMDA at LTO ang pagrehistro sa mga e-trike at e-bike dahil sa pagdami ng mga aksidente na kinasasangkutan ng mga ito. Bukod dyan, gusto ring imungkahi ang pagkuha ng lisensya ng mga gumagamit ng e-trike at e-bike. Live mula sa Cagayan City, nagpapatrol si Johnson Manabat. So Johnson, gaano ba karami yung mga e-trike o e-bike na sangkot sa aksidente at kailan daw may patutupad yan? Henry, una ng sinabi ng DILG na batay sa Metro Manila Accident and Reporting System, noong 2002, nakapagtala ng 2,829 na aksidente sa kalsada na kinasasangkutan ng mga e-bikes. Sa tanong kung kailan irerehistro ang mga e-trikes at e-bikes at kailan uobligahin ang mga driver nito na kumuha na rin ng lisensya, ang sabi ng Land Transportation Office, sa Lunes, isusumitin nila kay Transportation Secretary Jaime Bautista ang kanilang rekomendasyon at target na mailabas ng guidelines ngayon din buwan. Dating pedicab driver si Wilson sa monumento sa Caloocan City. Pero unti-unting nawala ang pedicab at napalitan ng mga e-trike na siya na niyang ipinapasada ngayon. Alam ni Wilson na hindi rehistradong ipinapasadang e-trike. Kaya naman, bukod sa paghahanap ng mga pasahero sa araw-araw, inaalala pa niya at ng mga kapwa e-trike driver ang malibit na hulihan. Kasi dito pinapasok po kami rito ng DPST, may mga tao ng mga city hall. Inuhuli po kami. Sabi ng MMDA, marami na kasi ang mga aksidenteng sangkot ang ilang e-trike at e-bike. Nakakabahala yan dahil posibleng maging sanhi ng aksidente. Yung kawalan ng kaalaman na ito. And then at the same time, yung maturity. Kung bata ang nagmamaneho, elementary or high school, yung maturity niya to handle situations para makaiwas sa aksidente ay napakalaki. Bukod sa pagrerehistro, sabi ng LTO, oobligahin na rin ang mga driver nito na kumuha ng lisensya. Yung mga tumatakbo na po ng more than 25 kilometers, sakop na po yan ang existing regulation na kailangan rehistrado at lisensya yung taong gagamit po niya. No? Ang pinoproblema lang po namin yung mga lower CC vehicles, no? Na tumatakbo ng hindi lalampas ng 25 kilometers, yun ang gusto natin pa i-regulate kasi nakikita natin yung proliferation of its use in major thoroughfares. Pabor naman sa panukalang ilang nagmamaneho kahit sila mismo wala pang lisensya. Wala po. Ano pang sarili lang po. Pabor po. Bakit po? Para rin naman sa safety namin at saka para rin naman po may siguridad na pwede kaming magano dito sa highway. Opo, bawal po. Kaya lang nagtatanong din naman po kami. Para sa isang mobility advocacy group, kung road safety ang isyong gustong tugunan, hindi anila registration at driver's license ang sagot. Nauunawaan naman namin na ang gustong mangyari ng gobyerno ay mapaganda yung sinatawag na road safety. Ang dapat nilang gawin ay isaayos yung infrastructure. Sa ngayon, kinakala pa ang lahat ng mga datos mula sa mga LGUs kung gaano karami ang e-trikes at e-bikes sa buong bansa. Ang meron palang record ay ang lungsod ng Caloocan na may tinatayang 18,000 e-trikes at e-bikes. Henry, sa monitoring ng MMDA mula January hanggang November ng 2023, nakapagtala ng 556 na aksidente sa kalsada dito yan sa Metro Manila, kung saan kinasasakutan niya ng mga e-bikes. Sa naturang bilang, isang namatay sa Nabotas noong Pebrero at isang namatay sa Las Piñas noong Agosto. Henry. Maraming salamat, Johnson Manabat. Pumasok na ang kasagsagan ng El Niño pero babala ng PAGASA. Mas titindi pa ang init sa mga susunod na buwan. Kaya puspusa na ang paghahanda ng El Niño Task Force para matiyak na may pagkukunan ng supply ng tubig. Nagpapatrol, Rafael Bosano. Sa isang araw, nakakabenta ng higit 40 bote ng tubig ang vendor na si Orly. Pero sa susunod na buwan talaga niya inaasahan ang malakas na benta lalo't ito na ang umpisa ng pagtaas ng temperatura. Grabe sir, talaga mainit na mainit sir. Tsaka wala na tayo magsisilungan na ngayon mga pulong. Nag-iingat din ako sa masasabi ng mga tao na heat stroke. Medyo nagano na ako sir, pag alam ko na medyo na maranda ko mainit sir, nagpapahinga muna ako sa tabi. Yan, pag-atin, overpass. Una nang sinabi ng PAGASA na ang 2024 ay posibleng isa sa mga pinakamainit na taon lalo't ang dry season ngayon, sasabayan pa ng El Niño. Base nga sa kanilang forecast, maaaring pumalo sa 36.5 degrees ang pinakamataas na temperatura sa Metro Manila sa Marso. Mas tataas pa ito sa mga susunod na buwan. Pero kung mainit na sa Metro Manila, mas magiging mainit pa sa ibang bahagi ng bansa. Katunayan, nakikita ng ahensya na posibleng pumalo sa higit 40 degrees Celsius ang init sa Northern Luzon, partikular sa Cagayan Valley region. Dagdag pa po yung alinsangan or yung heat index. So pwede pong pumalo yan ng mga plus, mga around 3 to 5 degrees. And yun po yung atin na possible na posibleng maranasan natin po. Medyo mapanganib ito kasi ang normal body temperature is 37 degrees lang eh. So pumapatak yung nasa labas, mas mainit pa po para tayong nilalagnat. Sa ngayon pumasok na ang tinatawag na peak o kasagsagan ng El Niño. Pero ang matinding epekto nito hindi pa lubusang nararamdaman. Tansya ng PAGASA, halos buong bansa ang tatamaan ng dry condition, dry spell at drought pagsapit ng Abril at Mayo. Puspusa na rin ang hakbang ng Metropolitan Water Works and Sewerage Systems o MWSS na maibsan ang systems loss o yung nawawalang tubig sa proseso ng pag-transfer ng tubig mula anggat papunta sa iba-ibang mga tubo. Para rin po mawala na po yung iba pa po nating system losses, dinecommission po natin yung ating ibang aqueducts, yung mga lumang-lumang aqueducts po natin, kung saan doon po natin nakikita yung ating napakaraming mga leaks. Yung mga ginagamit na lang po nating mga aqueducts ngayon ay yung mga bago rin po nating tunnels. At kahit nasa komportabling antas pa ang tubig sa Angat Dam, nasa halos 30 deep wells sa Metro Manila ang nakatakdang matapos bilang paghahanda sa posibleng pangmatagalang epekto ng El Nino. Back up yan, yung mga deep well na yan as alternative sources of water. Ang emphasis po ng Pangulo is to ensure water security. So sinabi niya na sa lahat ng government agencies, na i-ensure na matapos o makomplete lahat ng existing water projects. Pinakakritikal ayon sa PAGASA ang mga buwan ng Mayo, Hunyo at Hulyo dahil sa nagpapatuloy na epekto ng El Nino at sa pag-uumpisa naman ng La Nina. Rafael Bosano, ABS-CBN News. Lagay ng panahon mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. Ariel, tuloy-tuloy na ba itong mainit na panahon na ating nararamdaman? Ay papaano si Amihan? Wala na? Kabayan, magtutuloy-tuloy na ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa dahil hanggang northern o extreme northern Luzon na lamang ang susunod pang mga bugso ng Amihan. At medyo malamig pa rin po dyan sa northern Luzon bagamat tumataas na ang mga temperatura. Sa Baguio City, 15.2 degrees Celsius kaninang umaga at sa La Trinidad Benguet, 16.1 degrees Celsius naman. Maliban po sa malinsangang panahon, magdadala rin po ng thunderstorms ang mainit na easterlies mula sa Pasipiko at silangang bahagi ng ating bansa, lalo po sa hapon o sa gabi. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para bukas Biyernes sa Mindanao, umaga pa lamang maulan na sa may Caraga at sa northern Mindanao. Kakalat po ito sa may Davao Region, Lanao del Sur at Zamboanga Peninsula sa tanghali at sa gabi meron pa mga pag-ulan dito po sa Davao at sa may Caraga. Maalinsangan naman po sa bahagi ng Jensen at Cotabato City dahil papalo sa 38 degrees Celsius ang heat index o mararamdamang inat ng katawan bukas. Sa Visayas, may mahinang ulan sa umaga sa Negros Occidental at maging sa Aklan. Meron din po mga dagliang pag-ulan sa ilang bahagi ng Leyte, Bohol, Cebu at Negros. Sa Palawan, makakaranas ng kalat-kalat na ulan sa central at southern parts ng probinsya bandang hapon. Sa Luzon, meron pong mahihinang ulan sa umaga hanggang tanghali sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, Quezon at Oriental Mindoro at sa hapon ulan din po sa may Cordillera pero mababawasan ito pagsapit ng gabi. Dito po sa Metro Manila, mainit po sa tanghali at sa umaga pero posible ang mga pag-ambon o mahinang ulan kapag kumulimlim bandang hapon. Kapamilya, kanya-kanyang hango ang mga residente ng Isdang Tamban na biglang lumitaw sa dalampasigan ng barangay Poblasyon sa bayan ng Hinatilan sa Cebu. Ayon sa ilang residente, apat na gibinang dagsa ang libo-libong tamban sa kanilang lugar. Paliwanag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, normal lamang ang pangyayaring ito matapos nilang ipagbawal ang paghuli sa ilang klaseng isda gaya ng tamban sa bahagi ng Visayan Sea at ilan pang protected areas sa loob ng 3 buwan. Ngayong naparami na muli ang kanilang populasyon, tinapos na ng BFAR Region 7 ang closed season at pinapayagan na muli ang pangingisda ngayong araw ng Huwebes. Posible rin umanong dumami ang pagkain ng isda sa nasabing lugar, kaya ito dinayo ng mga tamban. At yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat kapamilya! Formal nang inilipat ng ABS-CBN Foundation ang pangangasiwa ng La Mesa Eco Park and Nature Reserve sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System makaraan ng halos 25 taong pangangalaga dito. Target namang muling buksan sa publiko ang La Mesa Eco Park sa Marso matapos pansamantalang isara nitong Lunes. Nagpapatrol, Ara Perez. Ang pangakong patuloy na pangangalagaan ng kalikasan ang siyang naguugnay sa ABS-CBN Foundation, MWSS, concessionaires nitong Manila Water at Maynilad at DENR na dumalo sa handover ceremony ng La Mesa Eco Park at Nature Reserve. Ito na ang hudyat ng pagtatapos ng nasa 25 taong stewardship sa La Mesa ng ABS-CBN Foundation na nanguna sa protection at preservation sa natatanging gubat ng Metro Manila. It's always hard to say goodbye in a way to anything, pero so long as okay naman yung gagawin nila, okay rin magbigyan nyo ng chance yung mga bagong magmamanage dito. Kasi I think sila rin may pagmamahal sa kalikasan. So dapat yung attitude natin is isuporta sila. Isipin rin natin na magaling rin sila kasi kung people think you're good, you become good. Pinasalamatan naman ng MWSS ang ABS-CBN Foundation sa lahat ng mga nagawa nito para sa lamesa at sinabing hindi sa turnover nagtatapos ang kanilang samahan. We want to continue our partnership. Kailangan po namin kayo para i-guide nyo ang MWSS, ang ating dalawang concessionaires, together with the local government unit of Quezon City, kila Mayor Joy. At gabayan kami para mapanatili namin ang pangangalaga sa Eco Park at saka sa Lamesa Watershed. Kaya naman pati mga empleyado, mananatili rito. Together with our two concessionaires, we are absorbing the forest rangers and the employees of Eco Park. Dahil sila po talaga ang nakakaalam kung ano ba ang daily needs ng ating reservation, watershed reservation at saka ng Eco Park. Sa kalagitnaan ng Marso, target muling buksan sa publiko ang Lamesa Eco Park at Nature Reserve. Yung ibang mga atraksyon gaya ng swimming pool at wall climbing, plano ring unti-unting buksan. Sabi ng MWSS, wala ring dapat ipag-alala ang publiko dahil iingatan at pagagandahin pa nila ang lamesa. Hindi naman kailangan na matagal ang pagsarado ng Eco Park. Importante sa amin yung Eco Park eh. Plus yung ating nature's trail. Konti lang naman na pag-aalaga or pagre-repair kung isipin man natin na repair. Phases ang pagbukas natin ng Eco Park. Kasado na rin ang Integrated Watershed Management Roadmap o IWM-REAL na innovated, science-based and evidence-based approach para sa mga dam. Dahil ang ating water naman ay nanggagaling sa Angat, dumadaan sa Ipo, at iniimbak natin dito sa Lamesa. Nagkakaroon po ng additional water supply pag tag-ulan dahil meron tayong watershed na ginawa ng ABS-CBN na healthy. Si Lopez Feliciano, nakikitang buhay ang alaala ng kapatid na si dating ABS-CBN Foundation Managing Director Gina Lopez sa mga patuloy na nangangalaga sa kalikasan. Nakaka-touch talaga na people still remember and appreciate yung ginawa ng kapatid ko kasi syempre yan ang naging buhay niya. Payo ng ABS-CBN Foundation sa mga susunod na mga ngasiwa sa lamesa. It's really about patience. You know, trees take a while to grow, so it also takes patience and loving care to nurture a forest. You know? And it's also about balancing nature with the needs of people. Magpapatuloy ang mga proyekto ng ABS-CBN Foundation Bantay Kalikasan, kabilang ang Verde Island Passage na isa sa mga sentro ng marine biodiversity sa mundo. Ara Perez, ABS-CBN News. Lusot na sa ikalawang pagbasa sa Senado ang panukalang 100 pisong dagdag sahod ng mga manggagawa. Pero may agam-agam ang Kamara sa nasabing panukala. Nagpapatrol, RG Cruz. Tinitimbang na maiisa Kamara ang panukalang 100 pisong aumento sa sahod ng mga manggagawa na inaprubahan ng Senado Miyerkules ng gabi sa ikalawang pagbasa. Paliwanag ng isang lider ng Kamara, ayaw nilang umaasa sa walaang publiko dahil bukod sa nabababaan sila sa panukala ng Senado, nariyan ang pangambang hindi kayanin ng mga negosyante ang aumento sa sahod ngayon, bagay na sinang-ayunan ng isang business leader. Medyo ang liit talaga ng 100. There was a discussion na baka na sa mga 350, 400. Pero yun nga eh, bakit pinag-aaralan? Pinag-aaralan ito kasi hindi pwedeng bigyan mo ng mataas na sweldo yung mga tao. Eh hindi naman gobyerno ang nagpapasweldo eh. Tatawan yan SMEs eh, mamamatay lahat yun eh. Kasi hindi nila kakayanin eh. Hindi nila talaga kakayanin. Kumbaga, 99% ng lahat ng enterprise natin, SMEs. Kung titignan mo yung 90% micro, wala naman halos binabayaran yung tax na. Yun ang mga malalaki, of course, kaya nila, pero siyempre, bawas na sa kita nila yun. Pero para sa mga leader ng Senado, ito ang tamang direksyon. It's not the question if will they make money. Yes, they will still continue to make money, but it's how much money they will make. So we have to also moderate the greed. When it comes to large corporations, they have the right to complain if we did not bring down their corporate income tax. The micro, small, medium enterprises will not be that affected. Under the CREATE law, the taxes corporate income taxes of micro, small, and medium enterprises was brought down to 20%. 20%. Yeah. Yeah. So from 33% to 20%, they have a 13% tax cut from their income tax. Kaya naman nila yun. Sa kabila po ng nagmamahalang mga bilihin at gastusin, tama po ang direksyon kung saan patungo ang ating institusyon. Na balang araw ay maiangat natin ang buwan ng sweldo ng ating mga manggagawa hanggang ito po ay maging tunay na living wage. Nakatakdang aprubahan ng Senado sa Lunes sa third and final reading ang panukalang batas. Umaasa silang aaksyonan nito ng Kamara. RG Cruz, ABS-CBN News. Dalawang kumpanya ang sinampahan ng Bureau of Internal Revenue at Department of Justice ng mga kasong kriminal dahilan sa umunay pagbebenta ng mga ghost o peking resibo. 14 na kaso ang sinampa laban sa mga opisyal at accountants ng Deca Rich Super Trade Incorporated at Reddington Corporation sa Regional Trial Court at Metropolitan Trial Court sa Quezon City. Kabilang sa mga kasong sinampa laban sa kanila ay ang tax evasion, hindi paghain ng tax returns, at hindi pagbibigay ng tamang impormasyon sa kanilang tax returns. Ayon sa BIR, hahabulin din nila ang iba pang mas malalaking korporasyon, lalo't aabot sa 100 bilyong piso ang halaga ng buwis ang hindi nawabayaran dahilan sa paggamit ng mga pekeng resibo. Napatunayan natin, nagkaroon ng probable cause na talagang peke ang mga resibo na ginagamit. Kitang-kita natin na talagang tax evasion ito dahil kasi imagine nag-imprinta sila ng mga peking resibo at maraming korporasyon na bumibili at hindi nagbabayad ng tamang buwis. Naglabas na ang Commission on Elections ng dokumento na pwedeng lagdaan ng mga gustong umatras sa napirmahang People's Initiative Form. Pero may agad na paglilinaw ang ahensya sa proseso. Nagpapatrol, Sherry Ann Torres. Ito ang inilabas na withdrawal form ng Commission on Elections para sa mga gustong bawiin ang kanilang pirma sa People's Initiative Form. Kailangan lang pumunta sa local COMELEC offices at pirmahan ito. Gayunman, nilinaw ng COMELEC na for record purposes lamang muna ito at hindi nangangahulugan na tuluyan na itong binaliwala ng komisyon. Si Noel Oñate na nagpipresentang National Lead Convenor ng pirma, minaliit ang withdrawal form ng COMELEC dahil kahit umatras pa ang iba, tuloy-tuloy naman anya ang pangangalap nila ng pirma. Walang maaaring makapagtigil ng People's Initiative sa tangkad karapatan niya ng taong bayan. Hindi yan kayang itigil ng COMELEC, hindi yan kayang itigil ng Supreme Court, hindi yan kayang itigil ng Senado o ng Kongreso. Sagot ni Senador Risa Ontiveros, para sabihin nila na walang makapipigil dahil kapangyarihan ng mamamayan, Mr. Oñate, it doesn't look like a people's initiative at all. Yung peking PI na yan, hindi po nagpapahayag ng kapangyarihan ng mamamayan. Nagpapahayag po ng kapangyarihan ng may kapangyarihan. Ngayong Huwebes, nagsama-sama ang mga kontra sa charter change at muling iginiit na ang umano'y totoong susi para pumasok sa bansa ang mga foreign investors ay ang pagbaba ng presyo ng kuryente, pag-aayos ng burokrasya at paglilinis ng gobyerno. Tuloy din ang pag-iikot nila para sa Bawi Pirma campaign. Nanawagan naman si Senate President Juan Miguel Zubiri sa mga kongresista na tigilan na ang araw-araw na pagbanat sa mga senador, lalo't nagkasundo na sila ni House Speaker Martin Romualdez na ceasefire muna ang dalawang kapulungan. I do not know why they still have their daily, press cons. Maybe they want to run for Senate. Like yesterday, a couple of congressmen had said something again right after me and the Speaker already shook hands. Pero tingin na eksperto, hindi pa titigil ang bangayan ng Senado at Kamara. Hindi ho titigil yan hanggat hindi titigil yung suspetsya ng mga senador natin na ang House of Representatives ay nag-engage sa double talk. Kumbaga man, kunwari nakikisa sila doon sa panawagan ng mga senador na itigil na People's Initiative. But then at the same time, patuloy pa rin naman nila na pailalim na isinusulong itong People's Initiative. Ang solusyon dito, sabi ni Coronasyon, magpakita ng otoridad ng Pangulo at tiyaking susunod sa kanya ang Senado at Kamara sa panawagang itigil na ang awayan. Sherian Torres, ABS-CBN News. Giniit naman po ni Senador Risa Ontiveros na tuloy ang imbestigasyon ng kanyang komite sa Leader of Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Kibuloy. Ito'y kahit pa hindi napipirmahan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang kanyang liham na humihiling na isubpina si Kibuloy. Ayon kay Ontiveros, chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, pinadala niya ang liham kay Zubiri noong February 6. Laman nito ang mga naganap sa pagdinig noong January 23. Kabilang sa mga paratang ng mga dating miyembro laban kay Kibuloy ang human trafficking, sexual at physical abuse at child sexual exploitation. Pero ayon kay Ontiveros, hindi maipapa-arresto ng komite si Kibuloy kung walang subpina. Itutuloy sa Lunes ang imbestigasyon sa pastor. At naunang sinabi ni Kibuloy na hindi siya sisipot sa mga pagdinig ng komite. Wala pang tugon si Zubiri sa mga tanong ng media tungkol sa liham ni Ontiveros. Ibinahagi ng ilang influencer at beauty expert ang halaga at tamang pangangalaga sa muka, lalo't papasok na ang panahon ng tag-init. Nagpapatrol, Rod Macenas. Pinatingkad ng mga celebrities tulad nina Julia Barreto, Cario Inuma, Karina Bautista at ilang miyembro ng P-pop group na Bini ang relaunch event ng isang beauty face care brand. Present din ang mga vlogger tulad nina Mimi Ya at ilang mga beauty content creators. Mahalaga po itong event na to para po mabigyan kami ng knowledge sa skincare na gagamitin po namin. So very important na masend po yung mensahe na kahit ang laki ka, pwede mong alagaan yung sarili mo. Nagkaroon ng libreng skin analysis at consultation para matukoy ang iba-ibang skin type. Sa event na to, gusto naman makilala ng mga tao ang ingredients, maramdaman nila at pinaka-importante ang science behind the ingredients. Ang niasourcinol in particular, nakakatulong siya para mabawasan yung mga dark spots at kung down yung skin mo, makakatulong din siya. Tapos, ang hexyl retinol naman, nakakatulong sa paglaban sa wrinkles, age spots, tsaka yung inelastic na skin. At ngayong papasok ng tag-init, may paalala rin ang isang skincare expert. Napaka-importante na merong skincare regimen ang bawat Filipina. So, kailangan magsimula sa washing of the face, tapos that's when you moisturize at treat. Kailangan mong humanap ng produkto na may epektibong ingredients na lalaban dun sa mga concerns na yon. At syempre, dahil tag-init na, huwag kakalimutan ang sunscreen. Bukod sa tamang face care products, mahalaga rin na masabayan ito ng maayos na pagkain at pangangalaga sa katawan. Pinahayag ng Philippine Coast Guard na nakompromiso ang kanilang official X account na Coast Guard PH. Ayon po sa Coast Guard Public Affairs Service, agad silang nakipag-ugnayan at inireport sa ex-support team ang insidente. Nag-abiso ito sa kanila na may nag-antabay o mag-antabay sa gagawing hakbang at tulong. Nanawagan po ang Coast Guard sa publiko na maging maingat sa mga matatanggap na tweet mula sa nakompromisong account. Sa ibang balita naman, pinagtibay ng Korte Suprema ang hatol na guilty sa kasong homicide sa isang menor de edad na ibinaba ng La Trinidad RTC Branch 9. Sa desisyon noong March 14, 2023, ibinasura ng Supreme Court ang apila ng akusado na 17 taong gulang pa lamang nang mangyari ang krimen taong 2003. Base sa testimonya ng biktima, sinaksak siya ng akusado ng matulis na bagay sa ulo na nagdulot ng pamamaga at pagdurugo ng kanyang utak. Matapos mabedridden sa loob ng 5 taon, pumanaw ang biktima noong taong 2008. Ayon sa Supreme Court, malinaw ang intensyong pumatay ng akusado. Base na rin sa kung papaano isinagawa ang krimen, tinalakay din ng Supreme Court kung umakto ang akusado base sa kanyang pagkakaintindi sa tama at mali. Gayon din ang magiging epekto ng maling gawain. Naniniwala ang korte na naiintindihan ng akusado ang ginawa niyang krimen, lalo't gumamit siya ng matulis na bagay na kayang bumasag ng bungo ng isang tao. Sumuko na ang 2 sa 3 suspect sa pamamaril sa isang babaeng doktor sa Maguindanao del Sur. Ayon po kay PRO Bangsamoro Autonomous Region Director, Brigadier General Alan Noblesa, sumuko ang 18 at 16 na taong gulang na mga suspect kasama ang kanilang mga magulang. Dagdag pa ni Noblesa, robbery hold-up ang motibo ng krimen at patuloy namang tinutugis ang gunman na isa ring menor de edad. Nasa ospital pa rin ang biktima at nakatagdang sumailalim sa operasyon dahil sa tinamong mga tama ng bala sa katawan. Pebrero at 3 ng gabi habang lulan ng kanyang kotse ang biktima ng pagbabarilin ng mga sospek. Umakyat na sa 70 ang bilang ng mga namatay sa landslide sa barangay Masara sa Macod, Davao de Oro. 38 pa rin ang nawawala. Naantala naman ng search and retrieval operations dahil sa mga paggalaw na pagguho ng lupa. Nakatakdang ilipat sa tent city ang mga residente na apektado ng landslide. Mahigit 1,300 pamilya pa ang nananatili ngayon sa mga evacuation centers sa katabing bayan ng Mawab. Naghahanap na rin ng maayos na relocation site ang lokal na pamahalaan para sa mga inilikas. Kapamilya, maraming buhay ang nasawi at di pa matukoy ang halaga ng mga napinsalang ari-arian sa tinaguriang worst natural disaster sa loob ng 10 taon. Ang landslide na nangyari sa mining village ng Magsara sa Maco, Davao Oriental. Doon po naghatid ng tulong ang inyong ABS-CBN Foundation, Sagip Kapamilya. 3 bata ang naulila nang matabunan ng gumuhong lupa ang kanilang ina. Kaibigan ni Randy ang nasawing nanay kaya siya muna ang kumukupkup sa mga bata ngayon. Masakit talaga pag wala nang ina. Kahit ako, hindi ko ka ano-ano to bro, masasaktanin ako. Nasa evacuation center din si Merly. Nawalan siya ng bahay at nawalan pa siya ng kaibigan at mahal sa buhay. Sana makuha na yung ano nila, katawan, kahit katawan lang makuha. Masaya na kami doon at mabigyan sila ng maburol sila. Para kahit papaano'y maibsan ang alalahanin ng mga apektadong residente, naghatid ng 360 relief packs ang ABS-CBN Foundation Sagip Kapamilya sa mga evacuation centers sa Lorenzo Sarmiento National High School, Bawani Elementary School at Barangay Nueva Visayas Hall sa bayan ng Mawab. Una po, thank you po sa mga sumusuporta sa amin po from different sectors po, lalo na po sa ABS-CBN. Maraming salamat po. Ikinasal na sa simbahan sina Luis at Jessie Mendiola Manzano. Ginanap ang wedding sa Coron, Palawan ngayong Huwebes at ang nag-officiate nito ay si Father Tito Kaluwag. Present sa espesyal na okasyon ang pamilya at malalapit na kaibigan sa loob at labas ng showbiz. Dumalo ang pamilya ni Jessie na hindi nakadalo sa una nilang kasal sa Huwes. Naroon din ang mga magulang ni Luis sa sina Edu Manzano, Vilma Santos at asawa nitong si Finance Secretary Ralph Recto. Ilan sa mga ninong at ninang sa kasal ay si ABS-CBN CEO at President Carlo Catigbak, ABS-CBN COO for Broadcast Cory Vidanes at ang manager ni Luis Manzano na si June Rufino. Kabilang naman sa secondary sponsors ang mag-asawang Alex at Mikey Morada. Arestado ay isang babae na sangkot umano sa rent tangay modus o yung pagtangay at pagsanla sa nirerentahan nilang sasakyan. Ayon sa isang biktima, pinatutubos pa sa kanya ng sospek ang sariling sasakyan sa halagang 250,000 piso. Nagpapatrol, Karen de Guzman. Pinalibutan ng mga pulis ang babaeng ito na tumangay umano sa nirentahan niyang sasakyan sa Quezon City. Kwento ng may-ari na si alias Elaine. January 10 na makatransaksyon niya ang suspect na nagrenta sa kanyang SUV sa loob ng 2 araw. Yung day na hinihintay na namin na ibalik yung sasakyan, sabi nila mag-extend. So wala namang problema sa amin. Gustong makipagkita ng partner ko para sa panibagong kontrata at saka yung bayad. Hindi na po nakipagkita. Tapos yung GPS, kine-check ko, sabi ko, bakit patay? Nakalipas ang halos 1 buwan pero hindi pa rin naisasaole ang pinarentahan sasakyan hanggang sa napag-alaman nila na naisangla na pala ito sa iba. At para mabawi ang SUV, Pinatutubos ito sa kanya sa halagang 250,000 piso. Kami na ngayon natangayan ng sasakyan, kami pa po yung hihinga ng 250 para daw maibalik ang sasakyan. Ang hirap po pala kasi hinuhulugan po namin ng sasakyan. Tapos hindi po namin nagagamit, tapos binabayaran po namin. Dumulog sa pulisya si Elaine at doon nalaman na hindi lang pala siya ang nabiktima. Sa investigasyon, gumagamit ng mga peking dokumento ang mga sospek para makabenta ng sanla na sasakyan. Grupo kasi ito, usually nag-ooperate itong grupong ito from Laguna, Cavite, Pasay, and Quezon City. So usually itong dumulog sa amin, yung mga napagsanlaan ay umabot na ng mga yung 5. Yung owner naman ay 4. Sa isinagawang follow-up operation, nabawi ang 2 pantinangay na sasakyan sa tulong ng GPS. Depensa naman ng sospek na si alias Marie, nadamay lang siya sa nangyari. Kung ano man po yung naging transaction ko sa 2 unit na ibalik na po namin ng maayos sa may-ari. Kung ano man yung iba pang katanungan nyo po, attorney ko na lang po yung sasagot sa court. Sinampahan ng reklamong robbery extortion ng sospek. Karen De Guzman, ABS-CBN News. Mahigit 600,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa bypass operation sa Taguig City Martes ng gabi. Arestado rin sa operasyon ang 4 na sospek, kabilang ang isang high-value target na kinilala na si alias Dato. Na-recover sa mga sospek ang ilang pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang street value na 680,000 pesos. Karamihan sa kanilang mga parokyano ang mga construction worker at driver sa lugar. Maharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang usual na kinukuhanan itong ating mga suspects sa Taytay Rizal at saka sa Quiapo at ibinabagsak po dito sa area ng Taytay. Arestado sa buy-bust operation ang mag-live-in partner sa Quezon City. Nasamsam sa kanila ang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu. Nagpapatrol, Liza Aquino. Kaya yung may karapatan manahimik. Ano man ang inyong sabihin ay pwedeng gamitin po o laban sa inyo sa anumang simo ng Pilipinas. Sa loob mismo ng kanilang bahay, binasahan ng kanilang karapatan ang mag-live-in partner na ito matapos magpositibo ang buy-bust operation ng pulisya sa Barangay Batasan Hills sa Quezon City. Ayon sa pulisya, nagkasa sila ng buy-bust operation matapos makatanggap na impormasyon na nagbabagsak ng malakihang halaga ng iligal na droga ang mga sospek sa Quezon City at Karatig probinsya. Nakaya niyang mag-dispose sa isang pusher ng 50 grams minimum. So, ang area of operation nito nakakarating siya dito sa bandang Rizal area, particularly dito sa Mateo, kasi that is within the boundary of Station 6. Tumadaan din dito sa may Marikina, nagbabagsak din po siya dyan, at dito rin sa may Batasan Hills area. Mga street-level pushers umano ang pinagbebentahan ng 2. Hindi rin karaniwang nakikipagkita ng personal ang mga sospek at iniiwan lang nila sa isang lugar ang iligal na droga matapos silang bayaran online. Yung isang ginamit niyang modus, binabalot ito, iniiwan sa package counter, tapos yung claim stub niya, yun ang inaabot doon sa magkiklaim na bumili ng shabu. So hindi sila nagmi-meet. Other way, yung sa dead drop nila, minsan pupunta sa mga fast food chain, doon sa water tank sa CR, iniiwan doon, tapos ini-inform na lang, tinetext na. Nakuha sa 2 ang nasa 680,000 pesos na halaga ng iligal na droga. Tinuturing na high-value target ang lalaking sospek na dati na ring nakulong dahil sa pagbebenta ng iligal na droga noong 2020. Sir, no comment po, sir. No comment po. Sa husgado na lang po. Maharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga sospek. Liza Aquino, ABS-CBN News. Tinatigan ng Korte Suprema ang mga motion for writ of amparo at writ of habeas data na hiniling ng mga environmentalists sa sina Jonila Castro at Jed Tamano. Hinain ng 2 ang mga nasabing petisyon laban sa ilang opisyal ng Philippine Army, PNP Bataan, National Security Council at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Iginagawad ng korte ang writ of amparo sa isang taong nalabag o nalagay sa panganib ang buhay at seguridad, habang ang habeas data naman ay para maprotektahan ang anumang impormasyon tungkol sa isang individual. Matatanda ang iginiit ni Castro at Tamano na dinukot sila ng militar at pinuwersang lumagda ng mga affidavit nung ipresinta sila sa isang press conference na inorganisa ng NTF-ELCAC noong September 19, 2023. Balita naman sa ibang bansa, sa Kansas City, Missouri, nauwi sa trahedya ang victory parade ng Super Bowl champions na Kansas City Chiefs. Isa ang patay at mahigit 20 ang sugatan sa pamamaril. Kabilang sa mga sugatan ang mahigit 10 bata. Inanunsyo naman ng local radio station na KKFI na isa nilang disc jockey ang namatay sa atake. Bago ang pamamaril, nakisaya pa sina Travis Kelce at ang kanyang teammates sa napakaraming fans na nakiisa sa victory parade. Nasa kustodiya na ng pulis ang 3 individual na posibleng may kinalaman sa naturang insidente habang patuloy na inaalam ang motibo ng pamamaril. Nananatiling matatag at puno ng pag-asa ang pamilya ni Chris Aquino sa gitna ng pinagdaraanan sa kalusugan ng dating TV host. Sa panayam sa ABS-CBN News, sa pamangkin ni Chris at anak ng kanyang ate Viel na si Francis Joseph Kiko Aquino D., sinabing gagawin ng kanilang pamilya ang lahat para tulungan si Chris na malampasan ang kanyang kalagayan. Posible rin anyang bisitahin ni Kiko si Chris sa Marso sa Amerika. Naunang ibinahagi ni Chris na namamaga ang mga muscle na bumabalot sa kanyang puso at may susubukang gamot para sa kanya, pero kung hindi anya ito tumalab, mataas ang tsansa na magkaroon siya ng cardiac arrest. We're a family. We love each other, and no matter what happens, parang we're there for each other naman. So parang it's not a good situation, but at least parang you're facing it with good people. Samantala, ibinahagi naman ni Batangas Vice Governor Mark Leviste ang ilang larawang kuha sa birthday celebration ni Chris sa Amerika. Makikita ring magkasama si Chris at anak na si Bimby habang isinasagawa ang panayam sa dating TV host nitong Miyerkules. Hindi malinaw kung nagkabalikan na ba ang dalawa matapos i-anunsyo ni Chris noong 2023 na naghiwalay na sila. Dumagsa ang daan-daang fans ng P-pop group na BINI sa labas ng ABS-CBN. Ito'y bilang kanilang pagsuporta sa kauna-unahang EP ng grupo. Pinagkaguluhan din ng netizens sina Maris Racal at Anthony Jennings. At ano nga ba ang meron sa tambalang Snorin? Alamin yan sa pagpapatrol ni Ana Cerezo. Puno ang kalsada sa labas ng ABS-CBN ng blooms o fans ng BINI na nag-abang para sa tinaguriang Nations Girl Group nitong Valentine's Day. Lalo na excite ang blooms ng pailawan ng kulay pink ang ELJ Communication Center at naka-flash ang pangalan ng grupo. Ang pasabog na ito ay bahagi ng anunsyo nila na kauna-unahang extended play o EP ng BINI na ilalabas sa March 8. We are very proud of them. This is the same genre but also at the same time a much leveled up version. And we're so excited, as in hindi pa kami mapakali. Sobrang grateful kami na nabigyan kami kasi ng gantong chance, kasi yung last projects na ganito were Darna and Trece, and which are huge projects ng ABS. Hindi naman nabigo ang mahigit 800 blooms dahil umikot ang BINI sa labas ng ABS-CBN building para pasalamatan ng fans. Ayon sa BINI, hindi nila inasahang bubuhos ang suporta para sa kanila. It's super unexpected, like anything can happen overnight, and syempre it's all because of our blooms. Latong talagang grabe yung promotion sa amin, and 2 more years with us. Thank you so much, and we all appreciate you. Ayon sa Star Music, abangan sa kanilang social media pages ang iba pang detalye kaugnay sa EP. Pinagkaguluhan naman ng netizens ang music video ng Filipino version ng kantang iyon ni Darren. Matapos magpakilig dito ang Can't Buy Me Love Snorin tandem ni Maris Racal at Anthony Jennings. Unang kinanta ni Darren ang Chinese version ng iyo sa seryeng Can't Buy Me Love. Ana Cerezo, ABS-CBN News. Sa pamilya, isa ka rin ba sa nahumaling ngayon sa nausong bibi hair clip? Bibi, yung bibi, pato. Paano nga ba nagsimula at bakit naging patok na patok ito sa mga kabataan, lalo na pati na rin sa mga young at heart? Alamin sa pagpapatrol ni Jeffrey Hernandez. May bibi na ba ang lahat? Saan ka man magpunta, tiyak nakita mo na itong bagong fashion phenomenon. Mga nagsulputang bibe na nakaklip sa buhok. Nakakabit sa spring ang bibe, kaya mistulang tumatalon-talon. Mula sa simpleng dilaw na bibe hanggang sa mga bibing nakasombrero. Mayroon ding may puso sa ulo. At itong cute na bibing may paru-paro. Kaya naman patok na patok sa Gen Z ang accessory na ito. Parang mau-OP ka kasi pag hindi ka sumunod eh. Kaya ayan kami oh, napagtripan na lang din namin. Tapos kasi umaalog-alog siya, so parang ang cute-cute lang. It's a trend and it's very cute po. Pati mga young at heart, kanya-kanya ring rampa ng kanilang mga alaga. Nakakabata siya, oh, di ba? Bagay pala sa seniors. Pero alam nyo ba na ang trending hair clip na ito, unang sumikat sa China noon pang 2015. Pero hindi mga bibe, kundi mga bean sprout o maliliit na halaman ang nagtubuan sa mga bunbunan. Dito naman sa Pilipinas, bibe ang mas bumida at sa Baguio ito unang sumikat. Hanggang sa pumatok na kung saan-saan. Dito sa Binondo, mabibili itong mga bibe clip na ito at iba pang mga uri ng clip sa halagang 35 pesos kada isa. Pero 100 pesos lamang iyan kung tatlo ang inyong bibilhin. Bukod sa bibe, mayroon na ring sisiw, puso at kung ano-ano pa. Pati mga pets, nakikibibe craze na rin. Tulad ng mga pusang alaga ni Bayan Patroller Luis Areno ng Bulacan. Kaya naman masaya ang mga nagtitinda nito dahil sa lakas ng benta nila araw-araw. Sana hindi siya malaos. Bakit? Para tuloy-tuloy yung pagbebenta. Bakit maganda to? Hindi ka taga Pilipinas pag wala kang bibe. Darating ang panahon na makakahanap na naman ng bagong pagkakaguluhan ang mga Pilipino. Pero hanggat mainit-init pa ang mga bibe, tiyak na mas marami pa ang magsusuot nito sa kanilang mga ulo. Jeffrey Hernandez, ABS-CBN News. Anong suhistyon mo? Chonggo. Nasa ibabaw. Hindi naman bibe. Marami na, hindi nalang bibe. May chicks na. Oo, hindi na bibi clip. Oo. Bagay siya yan. Wag na. Bibi? Bibi girl or bibi boy? Oo. Witty. Witty. Napil niya eh. Napil. Witty. Ang isa dito. Nagsimula pala yan sa China na naman. China. Lagi kayong naloloko ng China. Ayaw mo na, kakatuwa naman talaga. Pampangiti lang. Ay, hindi ka nagsuot? Nagkakaganyan, pwede ba dito? Pwede! O, sige, bukas. Bukas, ha? Promise siya na. Oo, basta hindi ako baka wala na ako sa TV Patrol next. Hindi, lalo kang nalalagay. Ay, naku, kahit araw-araw. Kaya nga sa kabila ka ba yung promise siya na? Baka tayo mag-rate. Sige na. Tayong apat? Huwag bibi ilagay mo. Ano? Pato na. Malaki. At saka yung totoo. Kasi laki ng pato talaga. Pag yung totoo yan. Pato na talaga, hindi bibi. Bibi na kayo. Baoy, ang galing. Witty din. Bibi na kayo. Bibi na kayo. Yan po, mga balitang binantayan namin para sa inyo. Ako po si Henry Umaga Diaz. Bibi na kayo. Para po sa iba pang balita, mag-log on lamang sa news.abs-cbn.com. Ano mang hamon, ano mang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Zambrano. At nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Ako po si Karen Davila. Ako naman po ang inyong kabayan, si Nolly Di Castro. Marami pong salamat at magandang gabi. Bibi? Bayan.